Isang pangmalakas ang putok-batok para sa ibisto naman ninyong matutukayan for today's video dahil may kakabukas na bagong restaurant na nagbebenta ng napaka-affordable na pares at sizzling meals na bukod sa napakasarap na ay naka-unleadable rice pa. What? Ano ba hinintay natin? Tara na, tikiman san! Oh my God! Wow! Dito lang yan sa Pilay Street, Cebu City sa harap ng Tambayan Resto Bar, katabi ng Metrobank Colon Branch, ang Pares Pinoy Restaurant. Opening lang ngayong araw, December 8, kaya may papromo sila na piso para sa first 100 customers. So ano ba hinintay nyo mga studio? Birada na! Malinis at malawag yung area nila at naka-aircon pa. Ang sosyal! Ito pala yung pang malakasang menu nila. At good news! Open na po sila for franchise at may 50% discount pa. Tara na mga studio, kainan na to. Tingnan nyo naman, grabe, ang dami niyan mga studio. Ako po, ang sarap ng kumain, pero ito talaga, Pares in heaven. Mukhang mapapaaga tayo sa heaven ito. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara po, kainan na to. Dito tayo magsimula mga studio sa Pares. Ito yung Pares nila. Pwede kayong mag-order ng a la carte, 45 pesos lang. Saka pwede na yung with rice, 49 pesos lang po. Yan, dito tayo. Wow. Yung Pares nila, sabaw, malapot-lapot. Tikman natin yung sabaw. Sabaw palang ulam na po. Yan. Ang sarap ng Pares na dito mga studio. Yung sabaw, malasang malasa po. Hindi siya yung Pares na matamis ba. Saka yung laman nila, malambot siya ba. Talagang mapapa-rice ka talaga dito mga studio. Ito po yung rice lang mga studio. At dahil papalapit na po yung Pasko, mayroon silang exclusive promo po. Kapag nag-like po kayo sa page ng Bisaya Studio at sa page ng Pares Pinoy, magkakaroon kayo ng free one rice sa lahat ng brands nila. Exclusive na po yan, kaya ano pa hinintay nyo? Follow now. Tara, tikman natin ito. Puhos ko yung sabaw mga studio. Yan, ang sarap nito. Kasi para sa akin, sa sarap po ng sabaw ng Pares nila, kahit sabaw lang, ulam na eh. Tingnan mo yan. Dito tayo sa kanilang Pares Lechon Kawali. Ito yung Pares na mayroong Lechon Kawali. Yan o. Yan o. Yan mo rin. Mayroong Pares, saka Lechon Kawali. Sobrang galinamnam po. Ang sarap. Saka ang kagandahan dito sa kanila mga studio, sulit na sulit kasi sobrang mura po ng mga pricing na dito ng mga pagkain nila. Mayroon din sila ditong Pares Mami mga studio. Yan, kung mahilig kayo sa mga mami, ito na yun. Mayroong Pares, saka mayroong Mami. Panalong-panalo talaga itong Pares sila mga studio.
Pwede din pala kayo mag-franchise dito sa Paris Pinoy. At kung nakalike ka sa page namin at sa page ng Paris Pinoy, magkakaroon kayo ng 50% discount sa first 10 slots po. Mayroon din sila dito mga studio na special Paris. Mayroon to siyang chicharong bulaklak, tsaka mayroon siyang Paris. Kombinasyon po. Putok-batok pa rin po ito. Yan o. Ito naman tayo mga studio sa Paris Overload. Ito yung mayroong chicharong bulaklak, mayroong Paris, tsaka mayroon ding balot. Yan o. Ito yung balot o. Damis, balot. At ito yung pinakahintay yung studio. Ito yung Paris in Heaven. Ito yung Paris na mayroong balot, mayroong lechon kawali, chicharong bulaklak, at siyempre, bone marrow. Lahat na lang nandyan. Pero unahin natin itong bone marrow mga studio. Yan. Oops. Kalisuday. Yan po yung bone marrow. Itong kahigon tanas ito nga. Ang sarap ah. Ang sarap po ng bunmaro. Ngayon hindi palang mami. Dami pala talaga. Overload po. Itong bulaklak. Pares with bone marrow kasi nakulangan ako sa bone marrow eh. Yan oh. Wow. Woo. Parisa natin ng Paris. Wow. Ang sarap. Ling beef pepper plus only java rice. Yan, oh. Mas try din to. Ang sarap ah. Hungarian. Laki no? Dito sa area nila sa Colonna branch, mayroong aircon. Masarap kumain kasi ang lamig ng aircon. Ano po?
Surprise na. Grabe yung studio, ang dami kong nakain. Ang sarap talaga dito sa Paris Pinoy. Ano ba inintay mo ka studio? Punta po kayo dito sa Coulon branch po. Dito lang po to sa harap ng Tambayan Resto Bar at katabi po ng Metrobank. So madali lang pong tultulo ni siya. Kaya, let's go!